Espíritu Santo. Amen. Inyo ang kapayapaan. At sumayin. Mga kapatid, sa araw na ito ay ating ginugunita ang kapistahan ng mahal na Birheng Maria, Reina ng mga Anghel. Ihanda natin ang ating mga kalooban sa banat na pagdiriwa. Inaamin ko sa makakamirihan ng Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ng magkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawalan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin ang ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Kayo ng babae lagi mag-aaway, bihi mo't bihi niya'y lagi magsalamin. Pag-asa mula sa aklat ng Genesis. Pagkakain ni Adan sa bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, saan ka naroon? Natatakot po ako nang marinig ko kayo nasa hardin. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad. Tugon ng lalaki. Sinong may sabi sa inyong hubad ka? Tanong ng Diyos. Bakit? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Kasi pinakain po ako ng babae itinigin
na tanging ikaw lang iyong magdaranas. Ikaw ay gagapang ang hatol kong gawad at alikabok ang pagkain dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway, binihimot binihiyay laging maglalaban. Ito ang dudurog sa ulo mong iyan at ang sahod niya'y ikaw ang tutuklaw. Eva ang tinawag ni Adan sa kanyang asawa sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang puso ko'y nagpupuri niya.
pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kabal ng tipan. Kasunod nito'y lumilaw sa langit ang isang kagilag-gilagas na tanda. Isang babaeng nararangka ng araw at nakatuntong sa buwan. Ang ulo niya ay may koronang binubuo ng 22 bituin. Malapit na siyang manganak, kaya napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit. Isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungat. At may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang 3 bahagi ng mga bituin sa langit at inhagis ang mga iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit na mahanap upang lamunin ang sanggol sa sandalang ito'y isila. At ang babae ay nagsila ng sanggol na lalaki. Ngunit may umalaw sa bata at dinala ito sa Diyos, sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ang itinakdang maghahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na baal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang sa isang dakong hinanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig buhay sa langit na nagsasabi, dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Ipinamalas na ng Mesiyas ang kanyang karapatan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang lahat po ay tumayo. Noong panahon iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalan ay Maria. Siya nakadalang ikasal kay Jose,
isang lalaki buwat sa lipi ni Hari David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito, "Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos." Wika niya, "Sumasa iyo ang Panginoon." Nagulmihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan nito. Kaya sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat pinalulugan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay magbibihi at mangananak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawagin anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoon Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman, at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Papaano mangyayari ito, gayong ako'y dalaga?" tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at liliman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipapanganak mo at tatawagin anak ng Diyos. Natatandaan mo ba ang iyong kamag-anak na si Isabel? Alam ng lahat na siya'y bango, ngunit naging siya sa kabila ng kanyang katandaan at ngayon ika-anim na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos." Sumagot si Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi." At nilisan siya ng anghel. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Kaya po, magandang pagnilayan natin ito
sapagkat isa lang naman yung ating hinahanap-hanap sa buhay. Kaligayahan, tuwa, wagas na kagalahan. At ang buhay ng mahal na Bethen ay magbibigay sa atin ng daan patungo rito sa pamamagitan ng pagpapailalim sa kapangyarihan ng Diyos, pagpapailalim at pagtanggap sa paglukob ng Espiritu Santo. Pwede rito, ang bakuri ng kagalakan, patuwanan at kagayahan ay kulang, bitin o kaya'y huwag. Sapagkat ang puso ay nilikha ng Diyos upang siya naman ang makapagbibigay dito ng tunay na kagalakan. At ito naman ang tinawag ni Maria nung siya'y dumalaw kay Elizabeth, ang puso ko'y nagpupuri sa ating Panginoon Diyos. At nagragalak ang ating Espiritu sa Diyos na ating Panginoon. Meron pong katuwan, pero kapaligtahan ang pagpapailalim sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. At ito'y walang iba kundi ang pagpapailalim sa kapangyarihan ng demonyo. Ang buhay ng tao ay pagpapailalim sa isa sa dalawang kapangyarihan na may kanya-kanyang bunga. Kaligayahan o kalungkutan, buhay na may katuturan o kaya'y buhay na walang kwenta, buhay na walang hanggang kalbalatian o buhay na walang hanggang kapahamakan na nagsisimula dito pa lang sa lupa. Ang Espiritu ay gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at hindi kayong magiging alipin ng buhay ayon sa pagpapailalim sa demonyo. Dalawa lamang po ito. At ang dalawa ito ay may kanya-kanyang buhay. At ang pinakamagandang halimbawa ay ang mahal ng Diyos. Ang bunga na isang nagpapailalim sa Espiritu Santo ay ang pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig ay galing sa Espiritu Santo. Kaya lang, isa sa pinaka-naabusong pananalita ay ang salitang pag-ibig. Sapagkat ang pagsabi, ikaw ay iniibig ko, ikaw ay minamahal ko, pero ang nasa likod ng pag-iisip ay ikaw ay mahalaga sa akin sa pag-ibig ng papalibaya sa akin. Hindi yan ang tunay na pag-ibig. Ang kuma ng Espiritu Santo maliban sa pag-ibig ay kagalakan. Wagas na kagalakan. Kapayapaan. Katiyagaan. Kabatikan. Kabutihan. Katapatan. Kahinahunan. At pagpipigil sa sarili. Lahat ito ay nakita natin sa halimbawa ng buhay ng mahal na Bethen. Sa kabilang dako, kung tayo ay nagpapasailalim sa demonyo, ito ang magiging pakikiapit, kahalayan, kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyos, pangkukulak, pagkapuot sa isa't isa, pag-aaway, pagsiselos, pagkakagalit, kasakiman, pagkakanti-kanti, pagkakabahabahagi, pagkaingit, pagkalasin, kalayawan. At ito ang sumisira, ito ang nagwawasak sa sarili, sa pamilya, sa samahan ng mga pagkakaibigan, nagwawasak sa kumpanya, sa mga kasama,
sa paglilingkod, sa pamahalaan. Ito ang mga nagwawasak kahit na doon sa mga dating magkaibigan at ito rin ang nagwawasak sa relasyon ng buhay ng asawa kahit sila ay pinagtagpo at pag-init po ng isa sa sakramento ng kasal. Yan ang pagkakaiba at yan ang layo ng agwat na nagpapailalim sa Espiritu Santo at nagpapailalim sa kapangyarihan ng demonyo. Pero alam po ninyo, noong tayo ay pinagyan, nanako na yung ating mga magulang na tayo ay ilalayo sa demonyo at tuturuan tayo sumampalataya sa Diyos. Kaya yung mga magulang nanako noong tayo ay pinagyan. Ito yung reminder sa mga magulang na hindi sapat na magdala ng sukling dito sa lupa kasama ng responsibilidad kaya palanakin ng mga bata nito sa ilalim ng paggabay at paglutok ng Espiritu Santo at paglayo sa kapangyarihan ng demonyo. At ito naman ay ating pinagtibay o tayo ay kumpinan sapagat tayo mismo ang nangako na sasapala tayo sa Diyos at hindi magpapadala sa mga tukso at pamaapit ng demonyo. Sabi ni San Pablo, kung ang Espiritu ang nagbibigay buhay sa atin, siya na rin ang paghahariin natin sa ating sarili. Huwag na tayong maging palalo. Huwag na natin galitin ang isa't isa. At huwag na tayong mag-iibigan. Sabi pa rin niya, huwag ninyong patalari na madadaya ninyo ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanya aamin. Ang sumusunod sa lasa ng laman ay mag-aamin ng kapamahan. Ngunit ang sumusunod naman sa Espiritu Santo ay mag-aamin ng buhay na walang hanggan. Kaya kung na tayo magsawa sa paggawa ng mabuti sa ating tao.